Okay, so let me discuss now how to construct a frequency distribution table. Okay, so in constructing a frequency distribution table, you're going to this will be the necessary data that you may include in your frequency distribution table. Okay, so you should have your class limits, your class boundary, your class mark, the tally, the frequency, the cumulative frequency, cumulative percentage, and the relative frequency. And then if you wanted to, pwede nyo rin kunin yung relative percentage natin. So mamaya kung paano ko kukunin si cumulative frequency, ganun din yung method kung paano nyo kukunin yung relative percentage. Okay? So let's say this is the problem. SJS Travel Agency offers a special rate on summer period. Okay? The owner wants additional information on the ages. So therefore, yung raw data na makikita natin dito sa example is edad. Okay? Ages. Okay? Of those people taking travel tours. A random sample of 50 customers. So kumuha sila ng random sample. So lumalabas, ang population natin is 50. Diba? Kaya kung bibilangin ninyo itong raw data na meron tayo, binubuo yan ng 50 elements. Okay? Now, taking travel tours last summer revealed these ages. So, eto na siya. Okay? Now, paano natin bubuuin yung ating frequency distribution table? Una, mga anak, ang first step dito, itong step 1, optional ito. Personally, hindi ko na rin ito ginagawa kasi nagtatali naman eh, di ba? Pero if you wanted to, kung medyo mahaba ang oras ninyo, okay? And actually, kung gagawin niyo itong step 1, mas madali nang magtali, okay? So, ang unang step, if you wanted to, pwede nyo i-arrange yung raw data ninyo, okay? Ng lowest to highest or highest to lowest. Now, ang gawin natin dito sa example na to, i-arrange natin yung data natin ng lowest to highest. Ayan, arrange natin yung data natin ng lowest to highest, okay? So, ako hindi ko nagagawin yung first step, pero kayo kung gusto niyo, pwede din naman, ha? So, as-is ko na lang na ganito yung raw data ko kung paano present sa problem. Kasi mamaya itatali naman natin yan. So, okay lang kahit hindi natin i-arrange na yung raw data natin. Okay? Now, in constructing the frequency distribution table, the first step is you have to get the range. Okay? The range is simply the difference between the highest value and the lowest value. Okay? That's why you really have to be careful sa paghahanap ng highest value at saka ng lowest value. Kaya maganda din sana kung nakaganito pa siya, may arrange nyo na makapag-prepare na kayo ng array. Okay? Kasi pag naka-array na yan, matik at first glance, makikita na agad natin kung ano yung highest value natin at kung ano yung lowest value natin. So, in this example, ang lowest value dito is 18. Ang highest value dito ay 77. Ito yun. Ayan. Okay? So, wala nang mas tataas pa sa 77. 74 na to eh. Then, wala na rin bababa pa sa 18. 19 na to. Okay? So, therefore, we have now 77 minus 18. So, ang range natin is 59. Ayan. I-serve natin yan. Okay? Second step. Okay? Kunin natin yung number of classes. We will get the number of classes using 2 to the k rule. Okay? Ano yung 2 to the k rule? Trial and error to, ha? Mag-a-assign kayo ng number na pwede nyo i-substitute dito kay k. Kailangan yung lalabas na sagot kapag yung 2 ni-raise mo doon sa value na inassign mo kay k should be greater than the total number of population. Okay? So, tingnan natin, ha? Halimbawa, kung mag-start tayo sa 2 raised to 1, okay? Kung 2 raised to 1, 2 yan, di ba? So, therefore,
therefore, hindi pa pwede ang 1 as value for K. Kasi, yung 2 less than 50 pa yan eh. Lumalabas kasi ang population natin dito is 50. So, dapat yung makikita nating sagot dito, greater than or equal to 50. Pwedeng ganon, ha? Okay, so jump tayo. Halimbawa, tingnan natin kung 2 raised to 5th. Kung 2 raised to 5th, 32 yan. Again, hindi pa pwede yung 5 kasi yung 32 less than 50 pa yan eh. Di ba? O tingnan natin kung 2 raised to 6. 2 raised to 6 is 64. Ayan. Makikita nyo, 64 is already greater than 50. Therefore, ang value ng K na gagamitin natin is 6. Okay? So, this is already greater than the total number of population which is equal to 50. Ulitin ko ha. Kailangan yung magiging sagot ng pag ginamit ko yung 2 to the K rule should be greater than or equal to the number of population. Okay? Mas maganda kung greater than na, para sure ka. Ha? Okay. So, therefore, ang K natin is 6. Ulitin ko ha, yung K is yung ginamit mong value dito. Hindi ito. Ha? Hindi yung 64. Ang K natin dyan is yung 6. Therefore, ang number of classes natin is 6. Para saan yung number of classes? Ito ang magsasabi ng number of row. Number of rows ng table mo. Kaya ito, halimbawa, kung 6 to, therefore, 6 ang ihahanda kong number of row. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ulitin ko ha. Ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, bawasan natin ng isa. Ayan. Ma'am, bakit may pa sobrang isa? Para dyan nyo ilalagay yung total, kung kailangan. Ayan, ha? Okay, so, meron na tayong number of rows. Ang next natin is class interval. Ayan. Yung class interval, yun yung distance ng, dahil lowest to highest tayo, ng lowest limit natin sa ating highest limit. Lower limit to higher limit. Okay? Kasi lowest to highest tayo. So, therefore, kung ang arrangement is highest to lowest, yung class interval is yung layo ng higher limit kay lower limit. Kung ilan ang interval nilang dalawa. Okay? So, in this particular step, gagamitin ninyo class interval is equal to range divided by K. Ano ang range natin? 59, di ba? Ayan. Ano ang K natin? 6. Ayan. Pag kinumpute natin yan, 59 divided by 6 will give us 9.8. Then, round off natin. Therefore, ang class interval natin is 10. Okay? So, ang distance ng higher limit, lower limit natin ka higher limit should be 10 interval. Okay? So, same thing as kung naka-highest to lowest naman tayo, ang interval naman ni ang layo naman ni higher limit kay lower limit is 10 ang interval. Ganun siya ha. Now, sa statistics ganito mga anak. Halimbawa, ang CI na nakuha ninyo, halimbawa lang to ha, is 4.3. Diba sa ruling ng rounding off, 4 lang to. Diba? Pero sa statistics mga anak, matik, magiging 5 ito. Bakit? Unang-una, tao ang pinag-uusapan natin dito. Diba? Tao ang pinag-uusapan natin dito. Wala namang 0.3 na tao. Diba? 4.5. Ano yung 0.5? Kalahati lang. Diba? Hindi. So, therefore, lagi mag-a-add na tayo ng 1. So, kahit na sabihin ninyo na so, ito ay 5 na. Kahit na sabihin ninyo ang CI ninyo is 4.02. Consider nyo na yan na 5. Yan ang ruling sa statistics, ha? Kaya pag nagra-round off, nagkakaiba-iba na yung magiging value. Ganon, okay? So, therefore, meron na tayong
number of rows, ayan, yung 6. Tapos, gagawin na natin. Magpe-prepare na tayo ng class limits natin kasi alam na natin yung ating class interval. Okay? Dahil nga, lowest to highest to, therefore, magsisimula ako sa lowest value, which is 18. Diba? Pero, pwede din engineering na magsisimula kayo 1 unit higher from the lowest value. So, therefore, pwede kayo magsimula sa 19. Pwede yan. Para sure kayo na papasok magsisimula kayo sa, tama sa 19. Para sure kayo na papasok yung lowest value ninyo. Ganun ha. Pero dito, para din na lang hindi tayo mahirapan mga anak, magsimula na lang tayo sa lowest value since lowest to highest tayo. Okay? O, halimbawa naman, kung highest to lowest, let's say, ang ibibigay ko sa activity ninyo, magsimula na lang kayo sa highest value. Para iisa kayo na magiging laman ng frequency distribution table. Pagka kasi nangyari na halimbawa nagsimula ako sa 19, tapos yung kaklase mo nagsimula sa 18, pwedeng magkaiba yung pwedeng magkaiba yung frequency namin. So para pare-pareho tayo ng laman ng table, kung ang problem is highest to lowest, magsimula na kayo sa highest. Kung ang value ay lowest to highest, magsimula na kayo sa lowest. Okay? Para naka-pattern, hindi na ako mahirapang mag-check ng activity ninyo sa constructing frequency distribution table. O, gano'n ang gagawin natin, ha? So, therefore, we have here 18. Okay? Then, class interval tayo, 10. Dahil highest to lowest to, so therefore, as we move lower sa table natin, dapat pataas ng pataas yung value. Kasi nga, lowest to highest. Therefore, ang gagawin natin, kung ano yung nakuha nyong class interval, i-add nyo lang dito, pababa. Okay? So, halimbawa, so 18 yung lowest natin, di ba? 18 plus 10, 28. Okay? 28 plus 10, 38. 38 plus 10, 48. 48 plus 10, 58. 58 plus 10, 60, 68. Ayan. Okay? Lower limits pa lang yan, ha? Lower limits pa lang yan. Paano natin kukunin yung member ng higher limits natin? So, tignan ninyo yung susunod. Diba? 28 ito. Minus 1. So, therefore, 27. Kung lowest to highest. Therefore, pag highest to lowest, ang tawag natin dito? Add 1 naman kayo. Ganun, ha? So, tuloy muna natin to. So, 27 plus 10, 37. Which is 38 minus 1, 37, di ba? Then plus 10, 47, plus 10, 57, plus 10, 67, plus 10, 70, 77. So as you can see, pumasok ba yung highest and lowest value natin? Ang lowest value natin is 18, ang highest value natin is 77. Yun ang unang-una nyong titignan bago kayo mag-proceed sa susunod na parts ng frequency distribution table ninyo. Tignan nyo maigi kung pumasok yung lowest value ninyo at yung highest value ninyo. Kasi pag hindi, ibig sabihin, pag nagtali kayo, may element dyan na hindi makakasama sa frequency distribution table ninyo. Dapat, kung 50 yung elements nyo na member ng raw data ninyo, dapat 50 din yung magiging total ng frequency ninyo. Kapag hindi, ulit, di ba? Ulit ng pagtatali, baka mali lang ng tali, or double check ninyo yung class limits ninyo, baka naman talagang walang particular class na papasok yung element na yon. Kaya, mali yung tali mo. Ganun yung mga ganun yung mga possible scenarios na pwede ninyong ma-encounter kapag nagko-construct ng frequency distribution table. Okay? So, dahil pumasok na yung lowest value natin, 18, pumasok na yung highest value natin, which is 77. Now, pagka naman halimbawa highest to lowest, halimbawa lang to ha, mga anak ha, halimbawa, so kung highest to lowest yan, magsisimula ka sa 77. Diba? Kasi highest to lowest eh.
77 plus 10, 67, plus 10, sorry. Minus pala tayo kasi highest to lowest to. So, para maging highest to lowest yan, pababa naman dapat ang value as you move down in your table. So, therefore, 77 minus 10, 67. Dito nag-add tayo, di ba? Dito naman magsusubtract kayo. Minus 10, 57. Minus 10, 47. Minus 10, 37. Minus 10, 20, 27. Okay? So, lalabas, ito yung higher limits mo. Ano naman yung magiging lower limits mo? Diba ito, 28 minus 1, 27. Dito, mag-a-add naman tayo. So, 67 plus 1, 68. Ganyan, okay? Tapos, plus 10, minus 10 ka na lang ulit. Minus 10, 58. Minus 10, 48. Minus 10, 38. Minus 10, 28. Okay? And then, minus 10 is 18. Ayan. So, double check mo ulit. Pumasok ba yung highest value? Oo. Pumasok ba yung lowest value? Oo. Ganyan. Okay? So, ayan ha. Ito yung comparison. Ito yung kung ang arrangement ay lowest to highest. Then, ito naman kung highest to lowest. Ganyan ha. Sige. Burahin ko na mga anak ha. Pinakita ko lang. Okay. O, di may ano na tayo. May class limits na tayo. Next step. Paano natin kukunin yung class boundary? Kunin muna natin, tapos explain ko para saan yung class boundary, ha? Okay, ganito to. Pag whole number yung class limits mo, ay yung elements mo, whole number yan lahat, di ba? 18, 19, 27, 37, 47, whole number, wala tayong nakikitang decimal, di ba? Ang mangyayari dyan, ang lowest boundary, okay, will be minus 0.5. Then, ang highest boundary, plus 0.5. Ganyan ha. Therefore, di ba si 18 ay lower limit, si 27 ay higher limit. Therefore, ang mangyayari dyan, we have 18 minus 0.5 will give us 17.5 to 27 plus 0.5, 27.5. Okay? Then, so on and so forth. Diba? So, ang gagawin natin, add 10 ka na lang ulit dito. So, 17.5 plus 10 will give us 27.5. Then, this is 37.5. Then, this is 47.5. This is 58.5. And then, this is 68.5. Okay? And then, pagdating dito, ayan, di plus 10 ka na lang ulit, di ba? So, we have 27.5 plus 10 will give us 37.5 plus 10, 47.5 plus 10, 57.5 plus 10, 67.5 plus 10, 77.5. So, ibig sabihin, sa class na to ha, ang pinakamababang value na pwede mong isama is hanggang 17.5. Then, ang pinakamataas na value na pwede mong isama is about 27.5. Then, so on and so forth. Yan ha. Another thing, si class boundary, malaki ang role niyan mga anak pagdating natin sa pag-determine ng measures of central tendency, measures of location and dispersion, at saka measures of variation. Kaya, dito pa lang, sa pag-construct ng frequency distribution table, tinuturo na agad sa inyo kung paano kumuha ng class boundary. Para pagdating natin doon sa descriptive statistics natin, alam nyo na agad kung paano kukunin ang lower boundary or ang higher boundary, lowest boundary or highest boundary ng particular class. So, halimbawa ito yung sinasabi ko na class. Ito yung una, yung 18 to 27. Therefore, ang lowest boundary niyan is 17.5. Then, ang highest boundary niyan is 27.5. Then, ganun din yung interpretation sa ibang
part or sa ibang member ng class limits ninyo. Okay? Next, let's have the class mark. The class mark or the X lang to. The class mark is also pertaining to the midpoint. Midpoint din yan. Midpoint ng ano, ma'am? Ng bawat class limit ninyo. So, paano natin kukunin yung midpoint? Eh di, kukunin lang natin yung gitna ng 18 at saka 27, di ba? So, paano natin kukunin yon? 18 plus 27 divided by 2. Tignan natin ha. So, we have ito ha, 18 plus 27 27 divided by 2 is 22.5. 22.5. Okay? And then, mag-plus 10 ka na lang ulit pababa. Yung class interval mo para hindi ka na pindot ng pindot na 28 plus 37 divided by 2, 38 plus 47 divided by 2, 48 plus 57 divided by 2, 58 plus 67 divided by 2, 68 plus 77 divided by 2. Mas matagal pa, di ba? Since may value ka na sa unahan, di ba, sa pinaka-start ng class limit mo, therefore, mag-plus 10 ka na lang pababa. Okay? So, plus 2 is 32.5 plus 2, plus 10, sorry, 42.5 plus 10, 52.5 plus 10, 62.5 plus 10, 72.5. Diba? Mas madali. Okay? Tapos, magtatali ka na. Okay? O, ngayon, kung hindi mo na kung hindi ka magpe-prepare ng array, iisa-isahin mo talaga to. Itatali mo. Okay? Pag magtatali class, yung backward system tayo, ha? Yung 1, 2, 3, 4, close. Tapos, 1, 2, 3, 4, close. So, huwag ka magsusulat ng 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mali yan, ha? Dapat, yung backward system, yung ganito, 1, 2, 3, pagdating ng 4, yung pang-5, backward. Kaya backward system ang tawag ko dyan. Okay? So, magtatali na tayo, ha? So, pag nagtali, halimbawa ito, 18, 24. Saan natin ilalagay si 24? Dito pa rin. Kasi 18 to 27 yan di ba? 28. Bababa na tayo. 28. Yan. 19. Balik tayo dun sa unahan. Di ba? Ayan. Tapos, 27. Saan natin ilalagay si 27? Dito. Ayan. Then, so on and so forth. Okay? For the meantime, lalagyan ko na muna ng tali para hindi na tayo masyadong magtagal, ha? So, ito ay, tapos, okay, tapos, ayan, tapos, ayan, tapos, kunwari, natali na natin siya ng ganyan. Okay? So, doon na tayo sa teka lang mga anak ha, double check ko lang kung tama yung value na nilagay ko. Okay. Pag sa frequency, bibilangin nyo lang itong tali ninyo. Yun na ilalagay nyo sa frequency. Bibilangin nyo lang ha. So, therefore, we have here 4, then this is 7, this is 10, this is 15, this is 10, this is 4. Ayan. To double check kung tama yung tali ninyo, tignan ninyo kung equal itong frequency nyo sa total number of population nyo, which is 50. O, yun ang ano dyan, ha? Yun ang second step dyan. Ayan. So, tignan na lang ninyo, ha? 4 plus 7 plus 10 plus 15 plus 10 plus 4, dapat 50 ang sagot. Kasi, yun ang total number of population natin.
Okay? Next, ano naman yung CF? CF is cumulative frequency. CF, cumulative frequency. Ayan. So, di ba pag cumulative, magkakasunod. Okay? Pupunta tayo sa frequency, ha? Kaya cumulative frequency to. Ito ha, pag kumukuha ng CF, lagi magsisimula kayo sa lower limit. Lagi yan ha. So, kung ang arrangement mo ay lowest to highest, magsisimula ka sa taas. Magsisimula ka dito. Pero kung ang arrangement mo ay highest to lowest, okay, magsisimula ka sa baba. Okay? Magsisimula ka dito pataas. Ganun siya ha. Ayusin ko lang yung camera, bumababa. Ayan. So, therefore, magsisimula tayo dito kasi ito yung lowest limit natin, di ba? So, therefore, 14 plus 0 will give us 4. Di ba? Tapos, magkakasunod lang mga anak ha, kaya ito cumulative. 4 plus 7, 11. 11 plus 10, 21. Okay? And then, 21 plus 15, 36. 36 plus 10, 46. 46 plus 4, 50. As you can see, na kay highest limit, yung total number of population natin, which is 50. O yan, ganyan siya. Ulitin ko ha, cumulative frequency. Magsisimula lagi sa lower limit. Okay, kung nasan yung lower limit, doon kayo magsisimula. So, therefore, this is now, ito yung lower limit natin, frequency ng lower limit natin, di ba? 4 plus 0 is 4. Plus 7, 11, plus 10, 21, plus 15, 36, plus 10, 46, plus 4, 50. O, ganyan lang siya kasimple, ha? Ganyan lang yung kasimple, okay? Let's have now the cumulative percentage. Kukunin lang natin yung percentage ng bawat cumulative frequency ng bawat class limit natin. Kaya siya tinatawag na cumulative percentage, okay? So, therefore, in determining the cumulative percentage, that is equal to CF over the total number of population multiplied by 100%. Kasi nga, di ba? Kasi nga, percentage ang hinahanap natin dito. That's why, i-multiply natin by 100%. Okay, so let's do it. So this is 4 divided by 50 times 100. So, 4 divided by 50, 4 divided by 50 times 100 will give us 8%. Ayan. Tapos yung susunod naman, 11 divided by 50 times 100 will give us 22%. Okay? And then next, we have 21 divided by 50 times 100 will give us 42%. Okay? And then 36 divided by 50 times 100 will give us 72%. Ayan. Then 46 divided by 50, okay, times 100 will give us 92%. And then 50 divided by 50 times 100 will give us 100%. Okay? So as you can see, as we move down, diba, in this particular example, as we move down from lower limit to higher limit, nakikita natin na tumataas din yung cumulative percentage natin. Okay? Let's talk about the relative frequency. In the relative frequency, we're just trying to get the relationship of the frequency with our total number of population. That is why relative frequency can be computed as RF, which is equal to F over N. Ayan, ha? Wala pang times 100% kasi hindi pa ito percentage. Okay? So, in this case, yung F natin, remember sa F kayo titingin ha, sa frequency. So, 4 divided by 50 will give us 0.08. 2 decimal places na lang, 0.08. Ayan. Tapos, 7 divided by 50 will give us 0.14.
So, decimal places na lang. 10 divided by 50. 10 divided by 50 will give us 0.2. Ayan. Then, next, 15 divided by the 50. Okay, 15 divided by 50 will give us 0.3. Okay. So, decimal places kaya nilalagyan ko ng 0, ha? Okay, next, 10 divided by 50 is also 0.20. And then, 4 divided by 50 is also 0.08. Ayan. Tapos, mga anak, dapat ang total nitong relative frequency should be equal to 1. Ayan. So, pag tinotal nyo to, dapat ang total niyan, ang summation niyan is equal to 1. Pag hindi, balikan, baka may maling entry sa inyong frequency, kaya hindi siya nag-i-equal to 1. Then, kung gusto ninyong kunin ang tawag natin dito, kung gusto ninyong kunin si relative percentage, okay, itong sagot dito, multiply nyo lang yan sa 100, yun na ang relative percentage. Okay? So, these are the necessary information na pwede nyong i-include pag gumagawa kayo ng frequency distribution table. Another thing that you have to remember, kapag gagawa kayo ng frequency distribution table, because this is one way of presenting your data, di ba? Ito yung isa sa mga paraan kung paano natin i-present yung data natin para ma-analyze natin yung characteristics ng data natin, di ba? Remember, descriptive statistics ang concern natin dito. So therefore, makakatulong si frequency distribution table para ma-visualize natin yung characteristics ng data natin. Now, pag gagawa ng frequency distribution table, halimbawa nasa research na siya, lalagyan ng title. Okay? Huwag kakalimutan na kailangan yung maglagay ng title. Halimbawa, sinabi ko dito, table 1.1. Ano ibig sabihin ng 1.1? Ibig sabihin, itong table na to, nasa chapter 1 ng research ko. Halimbawa lang to, ha? At sa chapter 1, siya yung unang-unang table na makikita. Kaya siya table 1.1. So therefore, pag sinabi ko na table 3.4, nasan chapter yon? 3, di ba? Pang ilang table siya sa chapter 3? Pang-4, kaya 3.4. O ganun siya, ha? Then, yung itatitle ninyo sa frequency distribution table ninyo, dapat in relation doon sa kung ano yung ipinapakita sa table ninyo. Eh, di ba ito, ang pinapakita dito ay edad. Di ba, edad. Kaya, ito yung title na ginawa ko. Lagi mag-i-start dito, ha? Frequency distribution table. Laging nandun yung phrases na yon, ha? For ages of 50 customers taking travel tours last summer of SJS Travel Agency. Okay? Para alam agad, pagkakita, halimbawa, nasa research na yan, pag ni-review yung research paper ninyo, makikita agad para saan yung frequency distribution table na ginawa ninyo. Ayan, okay? Pagka naman, ang representation ninyo is graphical method. Halimbawa, histogram, pie graph, ganyan. Bar graph, ganyan. Ang title naman nasa ilalim ng diagram. Halimbawa, pie graph. Figure 1.1. Okay? Figure, kasi graph yun eh. So, figure 1.1. So, ibig sabihin, nasa chapter 1 siya. Sa chapter 1, siya yung unang-unang figure na makikita. Tapos, kung anong klase ng graph yung ginamit mo, lalagay mo doon. Halimbawa, kung pie graph yun. Pie graph of, tas kung ano yung characteristic ng, or kung ano yung pinapakitang, kung ano yung laman ng pie graph na nire-represent mo. Ganun. Halimbawa, pie graph of ages of 50 customers taking travel tours last summer of SJS Travel Agency. So, kailangan babanggitin nyo anong klaseng graph yung ginamit nyo doon. Kung histogram, therefore, babanggitin mo, histogram of, ganon. Bar graph of, pictograph of, yung ganon. Okay?
So, yun yung tamang paraan kung paano mag-represent ng data ninyo. Kapag table, ulitin ko ha, kapag table, ang title nasa taas ng table, wala sa ilalim. Okay? Pero pag graph, ang title nasa ilalim ng figure. Nasa ilalim ng figure. Tapos, pag frequency distribution table, lagi kayo magsisimula sa frequency distribution table of. Ganon. Pagka naman graph, lagi nyo babanggitan anong klaseng graph yung ginawa ninyo. So, kung pie graph of. Kung histogram of. Kung bar graph of. Kung pictograph of. Then, duduktungan nyo na lang. Okay? So, that's it. This is one way of presenting your data. Okay?